sa ulo ng mga nagbabagang balita. Isang religious website para pagtibayin ang pananampalataya ng mga kabataan, inilunsad. Isang social networking site ang ilulunsad ng isang religious group sa Lipa City, kung saan layo nitong mas mapagtibay ang pananampalataya ng mga kabataan sa Diyos. Maswerte naman ang ABS-CBN Southern Tagalog News Team dahil ipinasilip ang laman ng website. Nagpapatrol si Ernie Manny. Dahil patok ang social media lalo sa mga kabataan, naisip ng grupong ito sa pangungunan ng Missionary Catechist of the Sacred Heart sa Lipa City na gumawa ng isang social networking site na naglalayong mapagtibay ang pananampalataya ng mga kabataan sa Panginoon. Ito ang faithbook.ph kung saan mababasa ang ilang pangaral ng Panginoon sa wikang Ingles at Filipino. Tulad ng ibang social networking sites, maaari ring maglagay ng mga larawan at makipagkaibigan sa ibang miyembro. Maaari ring magbigay ng mga saloobin at dasal ang bawat isa. Na in the Facebook ay anything goes. E dito sa Facebook talagang magfo-focus ang mga youth o sino man papasok sa domain na ito ng tungkol sa building up his or her yung faith. Si Father Manny ang namamahala sa nilalaman ng website. Mga iko-contribute, mga interactive media para maramdaman ng marami ng mga netizen na talagang pwede nilang katagpuin ang ating Panginoon kahit sa cyberspace. Si Mildred, ang founder ng Facebook.ph, ay isang guro. Sa kanyang profesyon, namulat ang kanyang mga mata sa tunay na estado ng mga kabataan. Nais niya na kahit advanced na ang mga kabataan, hindi pa rin makakalimot na lumapit sa Panginoon. Kumbaga kaming nasa education industry, alam namin na kailangan namin gamitin ang education to bring each child closer to God. So hindi namin magagawa yon sa ordinaryong pamamaraan lang ng pagtuturo sa eskwelahan. Sa ngayon, pwede na mag-register ang mga nais maging miyembro ng Facebook.ph. Bukas naman nakatakda ang grand launching ng nasabing website. Ernie Manio, ABS-CBN News.